wherein nahihimay yung details and we learn as well. Salamat po. Mahalima, thank you very much. Maraming salamat din. Hey guys, welcome back sa channel. Ako si Katie. Today, i-explain ko kung bakit hindi ako reactor. Hello, Katie. Welcome sa Unplugged. Ito po ay isang video series kung saan pag-uusapan lang natin kung ano yung gusto ko. Tinatawag ko po siyang Unplugged kasi kapag nag-a-analyze ako ng video, naka-plug yung laptop ko, tas nandito siya, di ba? Ngayon di tayo manonood, kaya unplugged. Naka-unplug din po yung electric fan namin para mas maganda yung tunog ko sa microphone. Pero higit sa lahat, unplugged siya kasi hindi ko ginagamit yung utak ko kapag gumagawa ng video na to. So, less effort para sa akin. Maraming salamat sa suporta ninyo dito sa YouTube channel ko. Parang kailan lang, nasa 3 digits lang yung subscriber natin. Ngayon, 4 digits na tayo. Grabe guys, 2 video pa lang, nag-subscribe agad kayo. Sana hindi kayo ganyan sa love life ha. Pangalawang meeting nyo palang nag-commit agad kayo. Kilalanin nyo muna ng maigi yung tao. Ang kinakatakot ko lang naman, pag nag-post ako ng marami pang video, tapos nakilala nyo yung tunay na ako, bigla nyo akong iwan. Huwag ganun. Pag-isipan nyo maigi kung para sa inyo talaga yung mga content ko. Kung hindi, unsubscribe na lang muna kayo, tapos balik na lang kayo kapag dumating na yung next SB19 analysis video. Okay lang sa akin. Maraming salamat sa 18 community sa suporta ninyo dahil napansin ako ng bias ko, tapos nalaman natin na bias niya din pala ako. Grabe, tinatanong sa Twitter kung anong feeling na bias ako ng bias ko. One of the best feelings in the world. Top 4. Top 1 pa din yung mahal ako ng mahal ko. Top 2 yung tanggap pa din ako ng pamilya ko. Top 3 yung pwede kang matulog diretso after mo mag-sign out sa trabaho. Tapos top 4, bias ako ng bias ko. So yan. Salamat po Sir Pablo sa suporta ninyo. Salamat din Sir Justin. Salamat sa mga magagandang salita na pinost ninyo sa aking YouTube video. Support. Thank you so much. So yun, dahil biglang tumaas yung mga numero ko sa YouTube, wag. Ako lang to, walang SB. Pumayag yung mga nasa nakatataas na bigyan ako ng porsyento every time nagagawa ako ng mga magagandang video. So ganito po kasi nagwo-work yung ad revenue. Kapag nanood po kayo ng video ko, kung sino yung nagmamay-ari ng copyrighted content na yon, sa kanya mapupunta yung lahat ng mga ad revenue. Siguro po napansin niyo na meron ng mga commercial yung mga video ko. Skip nyo lang yun, okay lang. Huwag nyo panoorin. Pag nakakita kayo ng commercial habang nanonood ng aking mga SB19 analysis video, yung ad revenue po nun ay napupunta sa mga nagmamay-ari ng kantang yon. Sony Music, ganon. Sana lang talaga may porsyento na napupunta sa members at saka sa production crew. 'Di ba? Kasi sila yung mga kumayod eh. Pero pag nanood kayo ng mga non-copyrighted content katulad nitong unplugged video na to, may porsyento po ng ad revenue na napupunta sa akin. So malaking tulong po yun sa channel ko dahil dati, ginagawa ko lang talaga tong YouTube na to for fun. Pero ngayon, pwede ko na siya gawing sideline. So kung dati, mga once or twice a month lang ako makakapaglabas ng analysis video, ngayon meron na akong incentive na mag-post ng mas maraming video. Yun nga lang, kailangan ko ng mga unplugged videos kasi dun manggagaling yung sahod ko sa YouTube. After nitong unplugged video na to, manonood ulit tayo ng isa pang SB19 video. Tapos sunod, unplugged video naman, pero Q&A na galing sa inyo. Tapos sunod nun, SB19 video ulit. So yun, anong commercial yung nakita nyo sa unahan kanina? Si Jackie Chan ba? Si Maine Mendoza ba? O a simple question? Balita ko piniplay down na ads yung mga kanta na SB19. Pag yun, pwedeng hindi nyo skip. Panoorin nyo hanggang dulo. Supportahan natin sila. Okay, gaya nga ng sabi ko dito sa unplugged video. Pag-uusapan lang natin kung ano yung gusto ko. Wala tayong susundin na format or outline. So ang agenda natin for today, una, titignan natin yung mga detalye ng Bazinga at saka Watt na hindi ko nakita sa unang panood. Sunod naman, magpapaliwanag ako ng kaunti tungkol sa proseso ng paggawa ko ng video. Tapos uli, magbabasa tayo ng mga comments sa YouTube. Tapos tingnan natin, baka may kaibigan ko na dumalaw. Hindi natin alam. Okay, so simulan na natin sa importante para makaalis na yung mga busy. Yung mga detalyeng na-miss ko sa Bazinga at sa Watt. Simulan natin sa Watt. 3 lang yung detalye na alam kong na-miss ko nung pinanood ko. Yung mapa, yung orasan, at saka yung muka. So yung mapa sa final frame ng SB19 Watt music video ay yung tinatawag na Murillo Velarde map.
Sa Kastila, ang tawag sa kanya ay Carta Hidrográfica y Corográfica de las Islas Filipinas. Pinractice ko yun. So, gawa siya ng isang Kastila at dalawang Pilipino. Yung Kastila, si Pedro Morillo Velarde. Tapos yung dalawang Pinoy, si Nicolas de la Cruz Bagay at si Francisco Suarez. Isa ito sa mga pinakaimportanteng mapa sa kasaysayan natin. Fun fact, noong 2016, isa ito sa mga mapa na ginamit upang ipaglaban yung teritoryo natin sa South China Sea. Isa pang fun fact, nanalo tayo sa karapatan sa Spratly Islands. Kaso, pag-usapan na lang natin sa ibang video. Hindi, pag-usapan na lang natin sa personal kasi ayoko magkaroon ng cancer sa comments. Next detail, yung orasan sa set ni Sir Ken sa pre-chorus. Hindi ko siya agad napansin kasi kung naalala ninyo, in-overanalyze natin yung first pre-chorus. Pero yung second pre-chorus, dinaanan lang ng mata ko dahil pinakinggan ko yung boses niya. Sa sulok, sa bandang tabi ng upuan, nandun pala yung orasan na ginamit din nila sa Bazinga music video. May special meaning ba yun? Tingnan natin mamaya kung meron. Tapos huli, sa verse ni Sir Josh, merong transition na gumagamit sila ng muka na nakaukit. Guys, hindi ako makatulog kakaisip. Tulungan niyo po ko alamin yung kahulugan ng muka na yan. So sa mga detalye naman sa Bazinga, feeling ko kailangan ko ng tulong ng isang miyembro ng production team. So, titingnan ko muna kung available siya. Okay, para sa segment na ito, meron akong special guest na ipapakilala sa inyo. Siya po ang VFX Supervisor ng SB19 Bazinga Official Music Video. Walang iba kundi si Miko Del Rosario! Hello. Hey, what's up? What's up? Hey, what's up, boy? Sige, What up? sa akin ko na siya iharap kasi kausap ko siya. What's up, fam? How are you? How you been? I am good. Long time no see. Oh nga, long no talk. time. How long has it been? 2 minutes? It's been so long since we've planned this interview. Hindi ko sinabi, nasa site ka pa pala, nag-shoot kayo and Yeah. whatever. Titignan ko kung maganda yung shot na to. So, simulan na natin. Wala. Dyan din may aso. Sabi mo wala pa SB19. Wala po SB19 dito. This is a comment from Ma'am Jenny Lisa. She says, great analysis. The significance of the numbers. Wala pa! Hologram. It says 10. Wala! Miko, sorry. Ang daming kapitbahay. Gising sila lahat Si today. Miko lang to, si Miko lang. Si Miko. Oh! Sabi ni Ma'am Jenny Lisa sa Bazinga video ko, great analysis. The significance of the numbers. Hologram daw, yung 10-26-18 is the debut date of SB19. Yeah. October 26, 2018 sila nag-debut. Tapos yung nasa papel, yung Truth. 09/02/19, yun daw yung date na nag-viral yung Go Up Dance practice video nila. Yes. Tapos yung hologram sa dulo, yung 18-19, yun ay dahil 18 yung pangalan ng community. Tapos 19 yung SB19. 18 comes before SB19 and there will be no SB19 without 18. Jenny Lisa, maraming salamat sa iyong comment. Regards na lang sa Blackpink at saka sa mga Blinks dyan. Shoutout po kay Jisoo at saka kay Rosie. So yan, maraming salamat Madam Jenny Lisa. Congratulations on all of your success, ha. Fam, anong masasabi mo? Mayroon bang importance yung placement ng numbers? Like bakit sa countdown sila ninagay? Tapos bakit yung sa paper na pinunet yung yung viral date? Specific ba yung request Hindi naman sa nila nun? Or specific, pero kasi very clear naman sa previous music vids ng SB19. Mahilig sila sa subliminal Easter eggs. Parang they like put stuff out there in the music vid for the community to discover. Hindi nila plano yung sabihin nila, "Oy, ito yung meaning," ganun. They want it subtle enough so that ma-gets you ng fan base. And super talino naman ng mga 18s. They got everything in like the first hour, I think.
Parang nakita ko sa Twitter they screenshot the clock. Tapos kuhang-kuha nila yung dates, yung viral date, and then yung 1819. Yeah, they really wanted that, and it was part of the plan naman to put some subliminal, di naman subliminal, pero Easter eggs sa shoot. Right. So, yung clock sa background na tinatawag kong stopwatch kasi hindi pala stopwatch, clock pala siya, parang old English clock, 'di ba? Na ngayon ko lang nalaman dahil ni-rewatch ko yung What music video na nandun pala siya sa scene ni Sir Ken sa may recyclo set. So na-miss ko siya dahil pinaspasan ko lang yung yung second pre-chorus pero nandun pala siya sa background malapit dun sa upuan. So may meaning ba yung clock na yon? Important ba yun sa kanila? It's part of the album. Oh. That if you notice din sa table, I don't know if you noticed, pero may mapa sa table. It's for their song Mapa. Kasi yung mapa. Wow. Stream Mapa on YouTube now. Meron pa bang mga details na gustong i-share na hindi pa nasa spot ng 18 community? Parang wala naman. Tamang-tama lahat ng kinuha nila. Parang I think all the important details that we really tried hard to get the fans to see, they saw it really well. There are some stuff na linagay ko na some people didn't see yet. Hindi ko sabihin what, pero hindi naman siya Easter egg. It's just some details na wala pa ako nakikita sa Twitter na nakuha nila. So, wala lang. That's just something that makes me feel like, uy, I'm a ninja. Ipa-contest natin yan. So guys, merong tinagong detail si Miko na nasa SB19 Bazinga music video na wala pang nakakakita hanggang ngayon. Ako pa lang. Pag nakita niyo, tag nyo kami. Tapos, sabihin namin kung tama yung sagot ninyo. Mananalo, bibigyan namin ng libreng high five. Pag nakita nyo kami. High five. Dalawa. From me also. Yes. Dalawa. So guys, I hope excited na kayo sa high five ni Miko. Meron. Nakita ko kasi sabi niya sa akin, hanapin ko daw yung detail na daw eh. Tapos, syempre hinanap ko kung san-san, tas nandun lang pala sa nandun lang pala siya sa sino mag-aakalang dun ilalagay? Nandun pala siya sa fam sa Again, Miko, thank you for your time. Meron ka bang mensahe para sa mga nanonood ngayon sa aking YouTube? Subscribe kayo kay KT. Guys, please follow Miko Del Rosario on TikTok, Instagram, Twitter, YouTube, Facebook, MySpace, Friendster, Yahoo, lahat. Yahoo Messenger. Mag-chat tayo sa Yahoo Messenger. Sige, abangan mo yung buzz ko Bawat hour. So yun, guys, paalam na tayo kay Miko. Bye guys. I'll see you guys soon. Yan. Bihira na kami magtugma ng schedule ni Miko. So kung biglang magbago yung itsura ng buhok ko o yung tripod magpalit ng anggulo, ibig sabihin lang po nun, ibang oras ko sinut yung segment niya. Sa segment naman na ito, i-explain ko yung creation process ko. Magkwento na rin ako kaunti tungkol sa akin. Ang turing ko po sa sarili ko ay isang komedyante. Pero I cater to a very niche audience. Ibig sabihin, hindi talaga para sa lahat. So kaya ang saya-saya ko dun sa 100 subscribers ko dati kasi lahat sila naiintindihan kung ano yung humor ko. Kasi sila yung nakakaintindi ng personalidad ko. Na kahit ano gawin ko, music, magic, dance, art, or skit, alam nila kung saan tatawa. Alam yun? Alam nila yung mga parts na nagpapatawa ako. Kaya nung lumaki yung audience ko, may mga taong nagtatanong na, ay bakit parang nagpapatawa po siya pero hindi siya ngumingiti? Bakit po pag nagjo-joke siya, seryoso pa din? Hindi ko po alam kung matatawa po ba ako, maiinis. Ang specialty ko po ay sarcasm at
anti-comedy or anti-humor. Kasi gusto ko lagi nagsasubvert ng expectations. Kaya din ayokong tawaging reaction video yung sa akin. Kaya ako tinatawag yung sarili ko na non-reactor. Una, nagsimula yan na biro lang. Sabi ko kay Miko nun, total mahilig ka manood ng mga nagre-react sa mga gawa mo. What if panoorin ko pero hindi ako mag-react? Panoorin ko lang siya tapos wala naman talaga akong ambag. So parang pinanood lang nila ulit yung video. Yung iba parang sobrang OA kung mag-react. Try naman natin kung merong tao na manonood lang pero hindi magre-react. Pero sa likod ng isip ko, alam ko yung pinagdaanan ng mga miyembro at saka ng production team habang ginagawa nila yung music video. Tapos hindi ko yun nakikita sa mga reaction video. So tinanong ko ulit siya, sabi ko, paano kung gumawa ako ng reaction video? Pero i-appreciate ko lahat ng detalye na alam kong nilagay mo. Sabi niya, sige, hintayin ko. Nag-uusapan namin to nung gabing na-release yung Bazinga music video. Hindi ako nakatulog nung gabing yun. Kinabukasan, nag-shoot agad ako ng reaction video. Tapos inabot ng 1 linggo bago ako ma-release kasi ang hirap mag-edit. Okay, simulan na natin magbasa ng comments. Mula kay Pablo. I'm honored. Boss, bias din kita. Sarap sa feeling. Pinaghirapan namin yan. Thank you, more power. Jade Dios. Ang haba ng video kuya, napuyat ako. Gising pa po ako nung nag-comment si Sir Pablo at si Sir Justin sa video ko. Pero hindi ako agad nag-reply dahil akala ko mga poster yung nag-comment. May bad experience na po ako sa mga poster dati kaya nag-iingat lang ako kaya hindi ako agad sumagot. Pero kinabukasan, nung umabot na ng libu-libong likes yung comment nila, nalaman ko ay baka nga sila yung totoo. Maraming salamat po Sir Pablo and Sir Justin sa pag-comment sa video ko. Congratulations sa lahat ng success ninyo. More power din sa inyo, pagbutihan nyo palalo. Tapos tulog-tulog din. Todo kayod na kayo palagi. Pahinga din minsan. Casual Chuck. Solid. Dami kong natutunan, brother. Thank you. I'd love to be in one video with you. Collab soon. Gusto ko pong humingi ng paumanhin sa 18 community. Dahil 1 buwan ko kayong tinatawag na atin. Diba sinubukan ko i-premiere yung over-analysis ko ng What Music video. Doon pa lang, kinorek na nila ako. So, huwag kayong mag-alala, 18 community. Nasa mabuting kamay kayo. Kasi, mayroong 10 umattend sa live chat ko. At sinabing, Kuya, 18 po ang pronunciation ng atin. Shoutout po sa 18 community. So, salamat po kay Ma'am Olive Arellano at kay Sir Ian Miguel na tinuruan ako tungkol sa mga SB19 terms katulad ng 18 at saka yung mga fandom names. Ito ko po unang nalaman na taga-freezer pala ako kasi bias ko si Sir Pablo. Tinuro niya rin na merong manukan, maisan, farm at saka ihawan. So thank you guys. Feeling ba ako manatili sa freezer? Depende. Pag umaga po, okay lang. Pero kapag gabi, kailangan kong umuwi sa bedroom and meron naman po kaming napakabit na aircon. So, komportable naman ako doon. Paminsan lang, dadalaw-dalaw ako sa freezer. Kung okay lang po, Sir Pinunong Pablo, sir. Ruti BT. Favorite parts? Pumahing, allergic sa magandang choreo. Yes. Cameo ng Barbie Girl by Aqua. Yes. Highlighting power dynamics through camera angles. Yes. Iba't ibang pagbigkas ng patinig sa rap. Yes. Abangan ko insights mo on the deluge of K-pop and finding our identity in the burgeoning P-pop scene. And the goal of trying to reach an international audience as well. Abangan ko din. Quote mula sa CNN Philippines, do something for your people and they will make it global. Not you. You will make it local. You have to make it local so that 107 million people see themselves in it. Totoo po yan, kaya nga ako nagtatagalog. Support local muna. Comment ni Numrocks. Sir, napanood nyo na rin ba yung behind the scenes ng What ni J.R. Villarojas, Film Crew Edition? Mukhang magkakasundo kayo ng kulit, promise. Tapos pinag-usapan niya yung tungkol sa syncopation, music background ni Sir Pablo, hip-hop, jazz, blues, at saka yung creativity ni Sir Justin at Sir Pablo. Agree po ako dyan. Marami ako natutunan sa comment nyo. Guys, baba kayo sa comment section, marami kayo matututunan. Comment si BB Panda at explain niya yung mga eksena. Salamat dito Sir Panda.
Ang dami kong nalaman tungkol sa kanila. Ito po yung dahilan kung bakit hindi ko pinapatay yung comment section. Yung kaya kong i-analyze, halos surface level lang yan sa music video. Yung hidden meaning ng mga lyrics at saka simbolismo, kayo lang nakakaintindi niyan, mga 18, kasi kayo yung nakakaalam ng personal struggles ng mga miyembro. 2 video pa lang yung nakikita ko tungkol sa kanila, pero kayo, kilala nyo yung buhay nila So kayo yung nakakaalam. So ako yung matututo sa inyo pagdating sa mga ganyang kalalim na bagay. Mag-comment lang kayo na mag-comment dahil marami din ako natututunan sa inyo. Maraming salamat. Capricornia_29. Dancer din po ako kaya naaliw ako sa terminologies mo. Barrel turn tsaka paddy beret. Ito lang talaga ang non-reaction video na tinututukan ko. Very informative and entertaining. Na-curious tuloy ako anong non-reaction or over-analysis mo sa hanggang sa huli MV nila. Ang daming Easter eggs doon, for sure magugustuhan mo. Unti-unti ko rin nakikita na naaaliw ka na sa SB. Nung sa Basinga kasi medyo direct ka lang sa analysis pero ngayon parang nag-e-enjoy ka na tapos nakapili ka na ng favorite member. Ken bias po ako and Pablo din second favorite member. By the way, si Stel and Ken with Tank P nag-choreo ng What? Siguro magandang madiscuss tungkol sa P-pop, kineme, while watching their interviews, lalo na yung sa Tony Talks or Karen Davila interview nila. Maraming salamat ulit, Lods. Looking forward to more non-reaction video from SB19. Thank you din. Ari Steadisario. Galing mo, Lods. Inabangan ka namin ni Mama last time hanggang countdown. Top tier analysis. Kaaliw pa. Parang nagtuturo sa review center vibes. To more vid analysis, Lods. Rarely see YouTubers analyze everything, so kudos din to that. Shout out po sa mama mo. Hope to see you here dito sa video na to. Arn Villanueva. I never know who you are or your background. You know a thing or two from cinematography, rap music, choreography, video editing, VFX, literary devices, music, and video production, and everything in between. You are the almanac and I love that. Hindi po. I enjoyed this over-analysis so very much. Please keep going. There's so much to explore when it comes to SB19's musicality, artistry, lyricism, etc. Thank you so much for another insightful, enriching, and entertaining content. Top notch. Maraming salamat, Ma'am Arn Villanueva. Thank you din po sa pagpapaingay sa Twitter ko. Hindi ko sasabihin sa inyo kung sino ako at kung ano ang aking background. Joke lang. Pag tinanong niyo sa future siguro. Mahalima, mahusay. This is the type of content we want. Yung point of view ng VFX makers, dancers, choreographers, directors, vocal coaches, etc. Wherein nahihimay yung details and we learn as well. Salamat po. Mahalima, thank you very much. Maraming salamat din. Jken Suson. Maganda yung abs. Best comment. Agree. Siguro hanggang dito lang muna guys. Napagod na ako magbasa. Maraming salamat sa mga magagandang salita na binigay niyo sa akin. Thank you sa mahigit 1,300 comments na natanggap ko dito sa nakaraang 2 video. Pagbubutihan ko pa po lalo. Pasensya na po kung medyo pangit yung boses ko ngayon. Kagagaling ko lang sa sakit. Pero pinilit ko talaga gumawa ng video para maagapan lang. Tapos para masabihan kayo na meron ng ads yung video ko. Pinapangunahan ko na kayo, kailangan ko ng unplugged series na kasabay na tumatakbo sa mga non-reaction videos ko para lang mapondohan itong channel na to. Ibig sabihin, sa mga video na to, wala kayong maririnig na content ng pagmamayari ng mga corporations. Yung napakagandang tugtog na naririnig ninyo ngayon, gawa po yan ng kapatid ko. I-follow nyo po si Musi Hada sa Twitch, YouTube at sa Spotify. Kaya po mataas yung standard ko sa music dahil sa kapatid ko. Lahat ng mga technique natutunan ko sa kanya. Tune in sa next video kung saan pakikinggan natin yung SB19 mapa. Abang-abang na rin kayo sa Twitter ko kasi sisimulan na natin yung Q&A session para sa aking next unplugged video. Tapos after nun, SB19 hanggang sa huli. So I hope excited kayo. Bago tayo magtapos, gusto ko lang din sabihin na okay lang kung nasaan ka ngayon. Huwag ka ma-pressure sa success ng ibang tao at tahakin mo lang yung sarili mong landas. Huwag ka mainggit sa mga pinopost ng tao sa social media dahil pinapakita lang nila yung mga magagandang bahagi ng buhay nila. Pero lahat tayo kumakayod. Gawin mo lang din yung sarili mong kayod. Kumilos ka sa sarili mong pace, huwag ka sumunod sa schedule ng ibang tao.
Okay lang kahit magsimula ka ng mga bagong bagay kahit matanda ka na. Okay lang din kahit hindi mo pa natatapos yung mga nasimulan mo. Pwede ka magpahinga. Tandaan mo mas importante yung kalusugan mo kaysa sa approval ng ibang tao. Yun lang. Ingat palagi. Tapos wag I really think you should give Mapa a try. Okay. Yung kaibigan ko din si Jonat, siya din nag-direct ng lyric video na yan. Okay. Sobrang ganda ng Mapa, umiyak ako listening to it. Ooh. Shout out sa mga ingay eh. So, shout out po sa mga 18. Anak nang, wala nga yung SB19. Hindi na nga ako nanonood ng SB19 ngayon eh. Nag-iingay ka pa rin?